afternoon. Andito ngayon ako sa kitchen. Nagluluto ako ng kamias. Minatamis na kamias. Sobra kasing nangihinayang ako na nakikita ko in the morning madami sa lupa na kamias. Nasasayang lang yung pagkain. Kaya ang naisipan ko gawin siyang minatamis na kamias. So, unang gagawin upang magawa mo nga ito, kailangan mo siyang i-press na maalis at least yung katas niya. Actually, hindi naman po siya lahat na alis pag pinag-press mo. Pero at least nababawasan. Kailangan mabawasan kasi para hindi po siya masyadong maasim. Ayun. Ang kailangan po nito para may gawa yung or maging yung finished product natin, kailangan natin ng sugar, brown sugar at kunting salt. Kunting salt. Kunting salt. Kunting salt and brown sugar. After maligyan ng sugar, ng brown sugar, hintayin mo siya hanggat matuyo. Then, maging sticky. Yung dumikit yung sugar niya din sa kamias. Yan. Ito, natutunaw na yung sugar niya. Pag dry na yan, pwede na yan. Hintayin muna natin siyang maging dry. Ayan. So, guys, thank you for watching my video. So, kayong mga meron din dyan sa bakura ng kamias, maaari nyo din po itong gawin ng sa ganun ay ma-preserve nyo yung pagkain. Or kaya pwede nyo din po siyang lagyan ng salt, parang buro, para ma-preserve yung kamias. Pwede siyang mapapakinabangan mo siya ng matagal kasi mapipreserve nga yung food. Ayun. So, thank you guys for watching and keep safe everyone.